Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Bong. Taong 1960, Dilasag, Aurora. Sa dulo ng isang liblib na sityo, kung saan ang panahon ay palaging malungkot, naninirahan ang isang matandang lalaki na nagngangalang Bong. Ang kanyang balat ay tila tuyot na lupang matagal nang hindi dinadalaw ng ulan. At ang kanyang mga mata ay laging nakatingin sa kawalan, tila may hinahanap na hindi na makikita ng mga buhay. 10 taon ang nakalipas, magmula nang pumanaw ang kanyang kabiyak na si Elena. Ngunit para kay Bong, ang oras ay huminto sa sandaling nalagutan niya ng hininga. Hindi niya tinanggap ang pag-alis nito. At sa katunayan, kahit matagal na itong nailibing, hindi siya kailanman natulog ng mag-isa. Tuwing sasapit ang hating gabi, kapag ang tanging maririnig na lamang ay ang huni ng mga kuliglig at ang malayo at nakakapanindig balahibong alulong ng aso, nararamdaman niya ang paglubog ng kabilang panig ng kanyang papag. Doon, sa tabi niya, ay may malamig na presensyang humihinga. Alam ni Bong na si Elena yan. Nalalanghap niya ang amoy ng tuyong rosas at lupang basa, ang amoy ng sementeryo. Ngunit sa halip na makaramdam ng kilabot, ipinagpapasalamat pa niya ito. At kapag siya ay nagigising, marahan niyang hinahaplas ang hangin, naniniwalang hinahawakan niya ang pisngi ng kanyang asawa. Huwag kang mag-alala, Elena. Kahit anong anyo pa ang kuhanin mo, hinding-hindi kita bibitawan. Ito ang paulit-ulit na sinambit ni Bong kapag ang presensya ng kanyang asawa ay muling kumakapit sa kanya. At dito, makikita natin ang masakit na katotohanan. Ang pag-ibig na ayaw bumitaw ay nagiging isang uri ng sumpa. Ang labis na pangungulila ni Bong ay nagsisilbing angla na humihila sa kaluluwa ni Elena pabalik sa mundong hindi na niya kinabibilangan. Sa halip na hayaan itong maglakbay patungo sa liwanag, iginapos siya ng pagmamahal sa isang anyong hindi na tao. Dahil sa mundo ng mga espiritu, ang kaluluwang hindi makaalis ay madaling mabuksan sa mga masasamang elemento. At ang Elena na katabi ni Bong gabi-gabi ay unti-unting nagbabago nang hindi niya namamalayan. Isang gabi, habang nagpapahinga ng mahimbing, bigla siyang nagising nang mapansin niya ang kakaibang ihip ng hangin. Hindi lamang ito malamig, ito ay malansa. Ang mga aso sa labas ay hindi lang basta umaalulong. Sila ay nagkakagulo. Tila may itinataboy na malaking panganib. Sa ilalim ng kanyang sahig ng kawayan, narinig niya ang isang tunog na nagpatayo ng kanyang balahibo. At ito ay ang kalmot ng mahahabang kuko. Sa puntong yon, napagtanto niya na hindi lang kaluluwa ang naroon. Maya-maya pa, naramdaman niya ang isang malamig na kamay na humawak sa kanyang leeg. Ngunit ang kamay na ito ay walang balat at ang mga kuko ay kasing talas ng patalim. Inakala niya nung una na kamay yun ni Elena, pero habang tumatagal, napapansin niyang hindi na ito malambot at mapagmahal, kagaya ng haplos na gabi-gabi niyang inaasam. Ang amoy ng tuyong rosas ay biglang napalitan ng nakakasukasok na amoy, na parabang nabubulok na laman at malansang dugo. Ang amoy ng kamatayan ay hindi natural. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan siyang lumingon. Sa bawat paggalaw ng kanyang katawan, ang kanyang puso ay humahampas sa kanyang dibdib na parabang nakakulong na ibon. Ang liwanag ng buwan na sumisilip sa siwang ng kanyang dingding ay unti-unting tumatama sa mukha ng nilalang na katabi niya. At dito, hinding-hindi malilimutan ni Bong ang kanyang mga nakita.
Ang mukha na dati maamo at puno ng pagmamahal ay tila natunaw at muling nabuo sa isang halimaw. Ang balat nito ay naging kulay abo at makati, puno ng malalalim na kulubot. Ang mga mata ni Elena na dati kulay kape at nagniningning ay naging dalawang bolang itim na walang baling tataw, tila sumisipsip sa anumang liwanag sa loob ng silid. Ang kanyang bibig na dati lagi nakangiti ay nakabuka na ngayon ng napakalaki, naglalaway ng itim na likido at puno ng matatalas na ngipin na tila mga pako. Maya-maya pa, dito na nangusap sa kanya ang nilalang gamit ang boses na garugal at tila bagay pang matanda. Bong! Bong! Gusto ko ng laman. Nang marinig niya ang sinabi nito, ang takot na kanyang nararamdaman ay napalitan ng matinding galit. Galit na dulot sa paggamit ng alaala ng minamahal niya. Dahil dito, kung kaya't walang pagdadalawang isip niya itong tinadyakan. Paglayo ng nilalang sa kanyang higaan, kagad siyang tumayo, sabay wika rito ng, Hindi kasi, Elena! Lapastangan! walang sabi-sabi. Agad niyang kinuha ang unan sa pinakagilid ng kanyang higaan, kung saan niya madalas tinatago ang isang lumang itak. Isang pamana ng kanyang ama na ipinangako niya na lagi niyang ididikit sa katawan niya. Pagkahugot niya rito, bago pa man makakilos ang nilalang, iwinasiwas niya ito. Ang talim ay tumama sa balikat ng aswang, kasabay ng isang nakakabinging tili na tila tili ng 1,000 hayop ang pumuno sa loob ng maliit niyang tahanan. Maitim na dugo na kasing lapot ng alkitran ang bumulwak mula sa sugat na nag-aasap at nangangamoy asupre pagkadikit nito sa hangin. Bagaman sugatan, ang aswang ay mabilis na umurong sa sulok ng silid. Ang kanyang anyo ay tila nagbabago-bago. Minsan mukhang aso, minsan ay ibon, ngunit nananatili itong may anyong tao. Ang sugat nito sa balikat ay dahan-dahang nagsasara, isang patunay na gawa ito sa malakas na mahika. Wala kang alam, tanda. Ang pagmamahal mo ang nag-imbita sa akin dito. Ang pagkapit mo sa patay ang nagbigay sa akin ng lakas. At ngayong nakita na kita, magagawa ko na ang matagal kong pinapangarap. Pagkasambit ng nilalang ng mga katagang yun, muli itong sumugod. Ang mahahabang kuko nito ay humampas sa hangin na nag-iiwan ng mga marka sa mga dingding na kawayan. Si Bong, bagamat mahina ang katawan, nanatili pa ring nakatayo, buo ang loob at pilit na nag-iisip kung papaano ito matatalo. Maya-maya pa, dito niya nakita ang lumang mesa malapit sa higaan kung saan siya nakatayo. Kagad niya itong ginamit na kalasag upang maprotektahan ang kanyang sarili sa muling pagsugod ng nilalang. At sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutuos, ang tunog ng nagkikiskisang bakal at kuko, ang mga umungol ng galit at tili ng sakit, at ang amoy ng dugo at asupre ang namutawi sa loob ng kanyang tahanan. Kalaunan, dulot ng matinding lakas ng nilalang, nabuwag ang lumang mesa kung saan siya nagtatago, pagkawasak ng mga lumang gamit sa paligid, kasabay ng pagbigay ng sahig na gawa sa lumang kawayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Sumabog ang lampara at ang langis nito ang lumikha ng isang pansamantalang pader ng apoy sa pagitan nilang dalawa. Kagad nitong pinasilab ang paligid hanggang sa hindi na nila makita ang bawat isa. Ngunit sa gitna ng usok at apoy, narinig niya ang isang nakakangilong tili. Hindi tili ng isang nilalang na namamatay, kundi tili ng isang halimaw na nagngangalit sa galit.
Sa isang iglap, ang aswang ay lumusot sa nagbabagang dingding. Ang kanyang anyo ay naging isang malaking itim na ibon na may pakpak na tila punit-punit na lona. Tumakas ito patungo sa madilim na kagubatan. Iniwan si Bong na nakahandusay sa gitna ng abo ng kanyang nasusunog na tahanan. Lumipas ang ilang araw. Kahit nagpapagaling pa dulot ng matinding pinsalang natamo, tila bang hindi siya mapakali. Ang mga salita ng aswang ay paulit-ulit na umaalingaw-ngaw sa kanyang isipan. Ang pagkapit mo sa patay ang nagbigay sa akin ng lakas. May kung anong mabigat na kutob ang nagtulak sa kanya na kumuha ng pala at maglakad patungo sa sementeryo ng bayan sa ilalim ng init ng araw. Ang sementeryo ay isang malungkot na lugar, puno ng mga krus na gawa sa kahoy na unti-unting kinakain ng anay. Pagdating niya sa puntod ni Elena, napansin niya ang isang bagay na nagpatigil sa tibok ng kanyang puso. Ang lupa sa ibabaw ng nicho ay tila malambot at hindi pantay. May mga bakas ng mga kuko sa paligid nito at ang semento sa gilid ay may bitak na tila pilit na binuksan mula sa labas. Bagaman nanginginig ang kanyang mga kamay, sinimulan niya ang paghuhukay. Bawat baon ng pala sa lupa ay tila baon din ng kutsilyo sa dibdib niya. Napakahirap nitong pakibagayan. Ngunit alang-alang sa kanyang asawa, sinikap niyang maging matatag. At makalipas ang ilang oras, tumama ang kanyang pala sa matigas na kahoy. Ngunit ang tunog ay hindi tumba. Ito ay hungkag. Ibig sabihin, bagong libing pa lamang ang nicho kahit ilang dekada na yun doong nakalibing. Nang tuluyan niyang maalis ang lupa at mabuksan ang kabaong, ang bumungad sa kanya ay hindi ang payapang labi ng kanyang asawa. Ang kabaong ay walang laman. Tanging ang ilang hibla ng buhok ni Elena at ang punit-punit niyang paboritong damit ang naiwan. Ngunit ang mas masakit, may mga marka ng ngipin sa loob ng kahoy na kabaong na may bakas na maitim na likidong katulad ng dugo ng aswang na nakita niya noong gabing naganap ang trahedya. Wala na siya. Ninakaw nila ang katawan mo, mahal ko, Elena. Dito niya napagtanto ang karumal-dumal na katotohanan. Ang aswang na katabi niya gabi-gabi ay hindi basta lamang sumisipsip ng kanyang lakas. Ginagamit nito ang labi ni Elena bilang isang sisidla ng kanyang kapangyarihan. At para mas maging totoo ang anyo nito, kinakain ng nilalang ang lamanang na mayapa at isinusuot ang balat nito tulad ng isang damit. Matapos niyang mapagtanto ang lahat ng iyon, ang luha niya ay natuyo at napalitan ng isang malamig na determinasyon. Hindi na ito tungkol sa pangungulila. Ito ay tungkol sa paghihigante at pagpapalaya. Hindi siya papayag na ang huling hantungan ng kanyang asawa ay sa loob ng sikmura ng isang nilalang ng dilim. Subalit habang nakatitig siya sa walang lamang kabaong, muli na naman niyang narinig ang isang pamilyar na huni ng ibon sa itaas ng malaking puno ng akasya malapit sa puntod ng kanyang asawa. Ang huni ay tila isang tawa, isang mapang-uyam na tawa. Matapos niya itong marinig, kaagad niya itong hinanak. Dali-dali siyang tumingala at dito niya nakita ang isang malaking anino na nakadapo sa sanga habang ang mga mata nito ay nanlilisik na nakatitig sa kanya. Alam niyang hindi pa tapos ang aswang sa kanya, pero sa pagkakataong ito, hindi lang itak ang kanyang dala, kundi dala na niya ang katotohanang mas matalas pa sa anumang bakal. Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang lumipad ng napakabilis ang ibon na kanina niya pang pinagmamasdan. At pagbaling niya mula sa kabaong nito, dito niya nakita ang isang piraso ng laman na tila bang isinuka ng nilalang. Pumipintig ang bawat parte nito
na parabang meron itong sariling buhay. Nang masipat niya ang bagay na yon, kaganyang ibinalik ang kabaong. Dali-dali niya itong tinabunan bago siya tumungo sa matandang albularyo sa nayon na nagngangalang Isko. Bitbit niya ang piraso ng damit ng kanyang asawa, kalakip ang bahid ng dugong parabang hindi natutuyo. Pagdating niya sa lugar ng matanda, sa isang sulyap pa lamang, namutla na ito habang nagkukrus sa kanyang dibdib. Naku, Bong. May nararamdaman akong kakaibang presensya sa damit na hawak mo. Kanino ito nanggaling? At bakit mo ito dala-dala? Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, dito niya inilahad ang mga bagay na matagal nang gumugulo sa kanyang isipan. Ipinagtapat din niya ang tungkol sa paghukay niya sa puntod ng kanyang asawa at ang mapait na katotohanang natuklasan niya. Kaya naman nang marinig ito ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na kunin ang piraso ng damit para suriin. Ilang oras nagtagal ang pagdarasal nito hanggang sa kumuha na ito ng libro at doon may isang talata itong binasa na tila bang nagpapatungkol ito sa kanyang asawa. Bong, hindi isang ordinaryong tao si Elena. Ang kanyang lahi ay nagmula sa mga marangan. Ang sinaunang nilalang na ang dugo ay may kakayahang magdugtong ng buhay. Ang kanyang katawan ay hindi nabubulok. Ito ay nagbabago. Nang marinig niya ang sinabi nito, dito nabura ang lahat ng alam niya tungkol sa kanyang asawa. Ang dahilan kung bakit kinuha ng aswang ang katawan ni Elena at kung bakit matagal na itong nanatili sa piling niya. Kahit lapain siya ng aswang, kahit ubusin ang kanyang puso at bituka, ang laman ni Elena ay muling tutubo. Siya ay naging isang buhay na balon ng pagkain para sa mga aswang. Isang hapagkainan na kailanman ay hindi mauubusan. Dahil sa sinabi nito, napagtanto ni Bong ang dahilan ng tawa ng aswang sa sementeryo. At dahil dito, nabatid niya na hindi lang siya pinagtatawanan, kundi inaasar siya nito. Ang kanyang asawa ay kasalukuyang nakakulong sa kuta ng mga aswang, paulit-ulit na nilalapa, paulit-ulit na kinakain, habang ang kanyang katawan ay pilit na bumabalik sa dati at gitna ng matinding paghihirap. Marahil ito ang ibig iparating ng nilalang, kaya hindi ito magkamayaw sa kagalakan habang siya ay pinagmamasdan. Matapos niya yung malaman, nakiusap siya sa manggagamot na ibigay ang lahat ng kailangan niya. Ilang araw din siyang nanatili roon, hindi para magpahinga at magpahilom ng sugat, kundi para matuto ng lihim na aral. Naging sentro ito ng buhay niya dahil sa dedikasyon at hangaring muling makuha ang asawa niyang nahihirapan sa kamay ng mga aswang. Alam niya na habang tumatagal, katakot-takot na pahirap ang pinagdadaanan nito. Isang bagay na kailanmay hindi niya kayang mapagtiisan. Nang mapagtanto naman ito ng albularyo, tinulungan siya nito sa abot ng kanyang makakaya. Lahat ng kaalaman nito patungkol sa mga aswang ay ipinasa sa kanya kahit hindi pa siya handa. Ito ang tatandaan mo, Bong. Mapanganib ang gagawin mong misyon. Kaya ngayon pa lang, siguraduhin mo na ang iyong nararamdaman. Kailangang buong iyong loob. Wala kang takot sa kamatayan. Yan palagi ang iisipin mo, sapagkat ang mga karunungan mong hiram ay hindi magdadalawang isip na ikay iwan kapag naramdaman nila na ikay mahina at walang kakayahan. Ayokong pahintulutan kita sa ganitong misyon, pero alam ko na wala akong magagawa dahil damdamin mo ang iyong sinusunod. Kaya kahit masakit sa akin, Bong, hahayaan kitang gawin mo ang mga bagay na makapagpapahilom sa sugat mo. Makinig ka ng maigi. Unawain mo ng mabuti ang lahat ng ipapakita ko sa iyo dahil ang mga itong makakatulong sa iyo kapag ka napadpad ka sa lugar nila. Magmula noon, si Bong ay naging pansamantalang disipulo ng albularyo. Umaraw-man o gumabi, walang patid ang kanilang naging pagsasanay
na parabang ang buhay niya ay nakataya rito. At sa pagdaan ng mga araw, dahan-dahan nang nagbago ang kanyang pamamaraan at pananaw sa buhay. Natutunan na ni Bong na maging mahinahon at mag-isip ng naaayon at hindi bunga ng kanyang emosyon. Dala ang bagong kaalaman at ang itak na binasbasan ng lana at asin, tinunto ni Bong ang masukal na bahagi ng gubat na kung tawagin ay daktud. Madilim at kakaiba ang hangin sa lugar at pakiramdam niya parang may palagi nang nakamasid sa kanya. Habang lumalalim siya sa gubat, ang mga puno ay tila nagiging mga kalansay na nakaturo sa iisang direksyon. Nakarating siya sa isang malaking yungib na napapalibutan ng mga bungo at kalansay ng hayop at tao. Mula sa loob, narinig niya ang tunog na dudurog sa puso ng sino mang nagmamahal. Ang mahinang tinig ni Elena na tumatawag sa kanyang pangalan, kaalinsabay ng tunog na nagkakatay ng mga kuko at malulutong na tunog ng inunguyang mga buto. Sumilip si Bong mula sa isang malaking bato. Sa gitna ng yungib, nakita niya ang aswang na minsan niyang nakasama sa higaan. Ngunit ngayon ay kasama nito ang 3 pang kauri nito. Nakapaligid sila sa isang altar na gawa sa bato. Doon, nakahiga si Elena. Ang kanyang katawan ay tila isang maputlang estatwa, ngunit ang kanyang mga mata ay dilat at puno ng luha. Nakita ni Bong kung papaano lapain ng isang aswang ang braso ni Elena at sa harap ng kanyang mga mata, ang sugat nito ay dahan-dahang nagsara at ang balat ay muling nabuo, handa na namang saktan muli. Masarap at sariwa palagi. Ani ng isang aswang habang masayang hinungusab ang katawan ng minamahal niyang asawa. Matapos naman niya itong makita, ramdam niya ang matinding pagnanais na patayin ng mga ito. Ang galit niya ay mas lalong umapoy na parabang nagniningas na ito sa kanyang mga ugat. Sa bawat tulo ng luha ni Elena, isang bahagi ng pagkatao niya ang namamatay at isang mandirigma naman ang isinisilang. Dala ng matinding galit, hindi na nag-alinlangan pang lumusob si Bong papaloob sa yungib habang bit-bit ang kanyang itak. Pagsilay niya ng malapitan sa mga nilalang, buong galit niyang sinigawa ng mga ito ng, Ibalik niyo ang asawa ko! Nang marinig ito ng mga aswang, kagad naman itong tumigil sa kanilang piging. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, dito niya nakita ang mabilis na pagbabago ng anyo ng mga ito. Biglang lumaki ang kanilang mga katawan, habang ang mga kuko at ang kanilang mga mata ay naging pula sa galit dahil sa panggagambala sa kanilang hapunan. Dito, nakita ng mga nilalang na isang matanda na ang kanilang kalaban, kaya binalak nila itong tapusin sa lalong madaling panahon. Pagsugod ng mga ito, kaagad naman niya yung sinalubong. Hindi na hinintay ni Bong na makalapit ang 4 na aswang. Ibinato niya ang mga dakot ng asin na may halong dinurog na buntot pagi na ibinigay ng albularyo. Pagsaboy niya rito, ang mga aswang na natalsikan ay bigla na lamang napaatras. Ang kanilang mga balat ay umusok at naglalatay na tila na paso ng kumukulong asero. Sa gitna ng kalituhan, dito na siya sumugod patungo sa altar. Doon, bumungad sa kanya ang isang malaking aswang na siya namang palagi niya noong nakakatabi sa kanyang higaan tuwing siya ay nagpapahinga. Paglapit niya rito, kagad siya nitong inundayan ng saksak sa kanyang balikat at agad namang bumao ng mga kuko nito, ngunit hindi siya nagpatinag. Bagaman nararamdaman niya ang matatalas na kuko sa loob ng balat niya, pilit niyang nilalabanan ang nilalang ng buong katapangan. Walang sabi-sabi, itinarak niya sa tagiliran nito ang hawak niyang palakol. At mula roon, pilit niya itong winakwak para butasin ang katawan nito at hugutin mula sa loob ang kanyang mga laman loob.
Habang patuloy niya yung ginagawa, dito na nagsimulang humiyaw ang nilalang habang pilit namang binabali ang kanyang buto sa balikat. Literal na nakikipagsabayan ito sa kanya dahil sa isip-isip nito, wala na siyang lakas para makipaglaban pa roon ng sabayan. Ngunit lingid sa kaalaman ng nilalang, mas matindi ang alab ng kanyang damdamin kaysa pisikal na lakas ng kanyang katawan. At dahil sa pagmamalabis na yon, kung kaya't nagawa niya ang mga bagay na minsang inakala niyang imposible. Pagkaraan pa ng ilang segundo, dito niya na nabasag ang matibay na kalasag ng balat nito. At nang tuluyan ng bumao ng kanyang palakol, tsaka niya winakwak ang balat ng nilalang hanggang sa lumabas na mula rito ang mahahaba nitong bituka. Dahil sa ginawa niya, katakot-takot na atungal ang pinakawala ng nilalang habang mabilis nitong inaalis sa kanyang balikat ang nakabaon nitong kuko. Paghawak nito sa kanyang tagiliran, sakto naman ang paghugot ni Bong ng kanyang palakol, dahilan para mataga niya sa ulo ang aswang. At nang bumao na ang talim ng kanyang sandata, muli niya itong hinugot at paulit-ulit niya itong tinataga hanggang sa bumagsak na ito sa lupa. Sa loob lamang ng ilang segundo, nabuwal na ang nilalang na yon. At gaano man ito kalaki at katatag, wala itong naging panama sa sandata niyang punong-puno ng pangontra. Matapos niya itong paslangin, dito na rin niya napansin ang 3 pang aswang na hindi niya pa natutuluyan. Matindi ang tinamo nitong pinsala, buhat sa asin at durog na buntot paging isinaboy niya, subalit hindi pa yun sapat. Duguan at hapung-hapuman, nanatili siyang nakatayo, malayang binabantayan ng altar kung saan naroon ang kanyang minamahal. Hanggat nabubuhay ako, hinding-hindi nyo na mahahawakan ang mahal ko. Mamamatay muna kayo bago niya siya muling makain. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dito na umatungal ang mga nilalang. Sa galit ng mga ito, kahit hindi pa gaanong naghilom ang mga sugat nila, sabay-sabay na silang sumugod. Kagad nilang sinunggaban si Bong, pilit na pinaulan na ng mga atake hanggang sa tumama na ito sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Nagtamo siya ng matinding pinsala, ngunit hindi ito sapat para tuluyan siyang mapabagsak. At kahit namamanhid na ang kanyang buong katawan, patuloy siyang nakipagsabayan hanggang sa dahan-dahan na siyang maligo sa sarili niyang dugo at sa dugo ng mga nilalang. Nagtagal pa ng halos 10 minuto ang kanilang pagtutuos hanggang sa matalo niya ito sa pamamagitan ng kanyang talino at katusuhan. Tama kayo nang narinig. Ginawa ni Bong ang lahat ng pandaraya para makalamang sa kanyang kalaban na 100 ulit na mas malakas kumpara sa kanya. At para ito'y matupad niya, kailangan niya ng tulong ng katawan ng aswang na una niyang biktima. Ito ang kanyang ginamit para maging depensa at para maging opensa sa oras na naguguluhan na ang kalaban niya. Matapos niya itong maisakatuparan, isa-isa niyang pinugutan ng ulo ang mga nilalang bago siya tuluyang magpahinga. At nung tapos na ang misyon niya, umupo siya sa tabi ng altar, pilit na hinahabol ang paghingang halos kumakawala na sa kanyang katawan. Dala ng matinding pagod at pagkaubos ng lakas, hindi niya namalayan na nakatulog na pala siya sa lugar na yon. Pagmulat niya, dumudungaw na ang haring araw mula sa bukhanan ng kuweba. Kapansin-pansin din ang pagkaabo ng bangkay ng mga aswang, senyales ng tuluyan nitong pagpanaw. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit nananakit pa ang kanyang mga kasukasuan, nagpumilit siyang tumayo. Pagharap niya sa altar, nakita niya ang labi ng kanyang asawa, na animoy ilang oras pa lang ang lumipas nang mamatay ito. Kaya naman sa puntong iyon, hindi niya ulit maiwasang maging emosyonal. Mangiyak-ngiyak niya itong nilapitan, animoy hindi alam ang gagawin. At nang mahawakan niya ang malamig nitong bangkay,
Dito na bumuhos ang kanyang emosyon. Pilit niya itong pinasan hanggang sa maramdaman niya ang bigat ng katawan ng kanyang asawa. Ngunit gaano man kapagod ang kanyang katawang lupa, hindi ito naging hadlang. Dahan-dahan siyang naglakad papalabas ng gubat hanggang sa kalaunay makalayo na siya sa lugar kung saan namumugaran ang mga nilalang na dumukot sa asawa niya. Pagdating niya sa patag, ilang milya ang layo sa kanilang baryo, tsaka pa lamang niya naisipang magpahinga. Dito napansin niya ang kanyang mga sugat na pilit na naglalabas ng dugo. Malalalim ang bawat sugat sa katawan niya, kaya maging siya man, hindi niya inisip kung papaano pa siya makakaligtas sa ganoong pinsala. Ngunit gaano man kadelikado ang kanyang sitwasyon, mas nanaig pa rin sa kanya ang kagustuhan na dalhin sa huling hantungan ang labi ng kanyang minamahal. Alam niya na sa pamamagitan nito, tuluyan na itong magiging mapayapa at makakatawid sa kabilang mundo. Elena, mahal ko. Pasensya ka na kung naging makasarili ako. Hindi ko sukat akalain na ang pagmamahal ko sa iyo ang gagapos sa kaluluwa mo sa katawang lupa mo. Kung sana alam ko na ito noon pa, hindi na sana ito mangyayari sa iyo. Pero huwag kang mag-alala. Itutuwid ko ang lahat ng mga pagkakamali ko. Matapos niya itong sambitin sa kanyang isipan, muli siyang tumayo at nagpatuloy. Habang tumatagal, ang labi ng kanyang asawa ay tila bang nagiging magaan na sa pakiramdam niya. Dahil dito, kung kaya't hindi na siya nalipasan ng sumunod na araw. Bandang 9:00 nang marating niya ang sementeryo, kung saan tahimik at payapa ang paligid. Doon, sa hantungan ng kanyang asawa, muli niyang hinukay ang puntod para kunin ang kabaong. Hindi ito naging madali, pero dahil sa kanyang desperasyon, nagawa niyang mga bagay na sa tingin niya'y imposible. At nung mailibing na niya ito, tsaka siya nawala ng malay sa puntod kung saan niya ito ipinalik. Kalaunan, nang magising na siya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa bahay ng albularyo na tumulong sa kanya. Punong-puno na ng benda ang kanyang katawan at yung mga sugat niya nagawa na nitong mapagaling kahit papaano. Maswerte ka pa rin, Bong, dahil alam ko kung saan ka tutungo pagkatapos nito. Kagulat-gulat ang mga ginawa mo. Hindi ko sukat akalain na ang isang tao ay kayang gawin ito. Magpahinga ka na muna dyan. Ako na ang bahala sa'yo. Magmula noon, ang ugnayan nila ng albularyo ay tila bang mas naging malapit. Bilang pagpapakita ng pasasalamat, naging katuwang si Bong ng albularyo sa panggagamot. Kalakip nito ang pag-aral niya ng lihim na aral at ang paglimot niya sa kanyang asawa na si Elena. Dito rin siya binigyan ng titulo ng albularyo bilang isang bagong silang na mandirigma sa ngalan ng pagmamahal.